Hello guys! Welcome back sa ating channel. Ayan, pasensya na kayo. Ngayon lang ako uli nagpakita sa inyo. Ayan. Ngayon guys, isi-share ko sa inyo itong ating gagawing pattern para sa collar ng polo kasi nawala yung aking copy. Ayan, i-share ko sa inyo kung paano itong gawin. Kasi ito guys, very useful. Kasi meron na siyang iba't ibang sukat. Ayan, pang adult to guys. Meron na siyang pang size 14, 15, 16, 17, 18 hanggang 20 yung sukat ng neck na ginawa natin pattern. Ayan. Malaking tulong to kasi hindi na tayo gagawa ng mga pattern, yung sukat, hindi tayo magsusukat, i-trace na lang natin siya. Tipid siya sa oras, tipid sa pattern. Ayan. I-share ko ito sa inyo. Isa ito sa aking natutunan doon sa mga nakilala ko na matagal ng mananahi. Yan. Senior nila sa akin ito. Ngayon, isi-share ko naman din sa inyo. Isi-share ko sa inyo kung paano itong tabasin. Paano natin tatabasin yung patigas. Kasi magkaiba ang tabas ng pangpatigas at saka yung tela niya. Guys, hindi tayo namalansya. Ayan, isi-share ko sa inyo. Collar nga lang pala ang ating tatahiin. Ayan. Hindi tayo namalansya. At yung pagtahi lang ng collar ang ating ipapakita sa inyo. Para dun sa naghahanap ng ibang video tungkol sa paggawa ng uniform, meron na tayong polo jacket. Yung ginawa nating video para dun sa grade school at yung sa high school na polo barong na may hidden button. Ayun, yun na ang ating mga nagawang video para sa babae kung gusto nyo din. Yung meron tayong baby collar or sailor collar na polo style na blouse. Dahil kasi meron siyang paha, parang polo jacket din yung kanyang style ng ating blouse. Meron ding palda, meron ding short. Ayan, kulang ko na lang guys ay pants. I-share ko to sa inyo guys, pero bago yan, kung bago lang kayo dito sa ating channel at di pa kayo nakasubscribe, please subscribe and click the bell all para manonotify kayo lagi pag meron tayong bagong video na i-upload. Simulan natin yan pagkatapos lamang ng ating intro. Pag kayo gagawa, pwedeng lapis lang muna. Ayan, maguguhit lang tayo ng diretsong guhit na ganyan. Ayan, hindi nakikita. Kaya gagamitin ko ay pentel pen. Pero pag susundan nyo, pwedeng lapis lang. Para magkamali man tayo, pwedeng mabura. Ito gagamitin ko pentel para lang makita nyo. Guguhit tayo. Ito naka-angle to kasi may center fold itong ating gagawin. Ayan. Uunahin natin yung stand collar. Sa stand collar, magsusukat lang tayo ng 1 1/4. 1 1/4 mula sa baba. Mag-mark tayo sa 1 1/4. Ayan, papunta din dito. 1 1/4. Magsukat muna tayo dito. Palagay natin hanggang 20 inch na collar yung ating gagawin. Kaya magsusukat tayo mula dito sa dulo ng 10 inch. 10 inches. Ayan. Mag-extend pa tayo dito. 10 inches. Then 3/4 inch. Ayan. 3/4 inch. Tapos mag-angat din tayo dito ng 1 1/4. Sa 1 1/4 dito i-connect na natin siya diretso. Diretso lang natin yung guhit. Then dito sa inad natin na 3/4 inch, mag-aangat tayo sa half. 1/2 inch. Ayan. Diyan sa inangat natin, gagamit tayo ng hip curve. I-connect natin siya dito sa half na inangat natin papunta dito sa pantay. Ganyan lang siya. Para siyang paslant. Pero dapat
Hindi siya ganun katarik. Kumbaga, hindi siya diretso lang basta. Tapos, mag-mark din tayo. Dito yung inangat natin sa sakto to ng 10. Mag-angat tayo ng 1 and 1/4 din. And 1 and 1/4. Mag-mark tayo doon sa 1 and 1/4. Tapos dito, mag-mark din tayo sa 10 inches. Yan. Yan yung 10 inches. Doon natin inangat ng sukat ng 1 and 1/4 mula dito. Tapos gagamitan din natin ng hip curve. Paangat dito naman sa inangat natin katumbas nitong mula ditong sukat 1 and 1/4. Iko-connect din natin kung paano tayo nag-connect dito. Ganun din dito. After natin makonect yan, magka-curve na tayo pababa dito sa dulo ng ating inangat sa 1/2. Mag-curve lang tayo ng dito sa bandang taas, tapos medyo paslant na siya dito sa dulo. Tandaan lang natin itong katapat nito, yan yung inangat natin. Ito, mamaya na natin marking yung ibang sukat. Ngayon, gawin na muna natin yung pinaka collar naman niya. Ganun din, dapat naka-angle din yung ating guhit. Nawawalan tayo ng tinta. Mag-drawing din tayo ng line. Draw line. Pahalang. Dito, maglalagay din tayo ng mark sa hanggang 20. Yan sa guhit na yan hanggang 20 rin. Yan. Saan yan 20? Tapos iangat natin siya ng 2 and 1/4. Angat natin sa 2 and 1/4. Yan, guhit natin 2 and 1/4. Ayan, dito inangat natin sa 2 and 1/4. Then mula sa baba iangat natin sa 1/2 inch. Tapos dito, inangat natin sa 2 and 1/4, then angat pa natin sa 1/4. 1/4 lang. Then, mula dito sa inangat nating 2 and 1/4, mag-mark tayo sa 1/2. Guhitan lang natin to ng diretso, yung inangat natin 2 and 1/4. Hanggang sa inabante natin na half inch. Then dito, i-connect natin sa inangat nating 1/4 gamit itong ating hip curve. Dito pwede din ditong 1/2. Nasa sa inyo kung gusto niyo medyo mataas yung or malapad yung collar. Ito 1/4 lang natin siya inangat. Pero pwede kayong gumawa ng 1/2 naman ang nakaangat. Pero ito pa rin ang gagamitin. Pwede kayong gumawa ng iba-ibang style ng collar. Tapos ito ang ating stand collar. Then dito sa half inch, i-connect din natin yan gamit ang hip curve mula dito sa baba pataas or hanggang doon sa half inch, idiretso natin para kumonek doon sa taas na inangat natin ng hip curve. Magiging ganyan siya. Then itong half inch natin na inangat, i-connect din natin yan dito sa dulo. Alaylay lang kasi tawag dito. Dapat maayos pa rin yung ating pagka-connect. Diyan. Ito medyo mahaba yung ating hip curve. Ayan. I-connect natin dito lang sa baba papunta do sa half na inangat natin. Ayan, ganyan. Ngayon, gugupitin muna natin siya bago natin lagyan ng mga marking yung sukat naman natin. Gugupitin lang natin to ng diretso
Itong ating ginawa, wala pa tong mga sewing allowance. Tignan nyo kung saan ko siya ginupit. Meron tayong hindi sinamang guhit. Ayan, ito yan, hindi natin sinama yung nasa baba. Ganun din ito. Ito hindi natin isasama. Hindi na natin gugupitin yan. Ayan, ito na siya ngayon. Magmamark naman tayo sa mga sukat-sukat niya. Ayan, isusulat ko lang dito yung ating size ng neck. Halimbawa ito, mag-start tayo sa small. Small ng adult. Ayan, ito ay 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 or mag-start lang tayo sa ano. Bagay pwede rin yan. Ayan. I-divide lang natin to mga to sa 2. Itong 20, 10. Ayan yung ginawa nating sukat kanina. Ito, i-divide natin sa 2. 9 and 1/2. Itong 18, 9. 17, 8 and 1/2. 16, 8. 15, 7 and 1/2. Kung gusto nyo isama nyo pa itong 14, 7. Ayan, ngayon, dito muna tayo sa stand collar. Magsukat tayo dito or magmamark tayo dito na. Hindi pala natin naguhitan ito, yung tapat ng ating. Ito, yung inangat natin ng 3/4 inch. Ayan, ganyan yan. Magmumula ang sukat natin dito sa 10. Ito na yung ating 10. Ayan na yung sa gagawin nating sukat na 20. Sunod natin yung 9 and 1/2. Magmumula ang sukat natin lagi dito. Iaatras lang natin to. So iaatras lang natin siya. Magiging 9 and 1/2. Baligtarin natin ang ating tape measure. Ito siya. Ito yung 10 para sa 20 or kalahati ng 20 neckline. Sunod natin ang 19 para sa 19, 9 and 1/2. Sumunod yung 18, kalahati ng 18, 9. Sunod ay 17, kalahati ay 8 and 1/2. Then, kalahati ng 16, 8. Kalahati ng 15, 7 and 1/2. At 7 para sa 14. Ayan. Ngayon, gawin din natin sa kabila niya para ma-connect naman natin. Tig 1/2 inch yung adjustment para to sa neck. Ayan. Then, connect natin. Ayan. Ito yung sa 20 neckline, 19, 18, 17, 16, at 15 and 14. Yan, meron na tayo ganyan. Pero kung halimbawa, ang sukat natin sa neck niya ay 19 and 1/2. May half pa. Dito lang tayo sa kalahatian ng 20. Yan, pwede rin tayong mag-marking na dyan. Ganun din dito sa ating collar. Ayan, ito naman, sukatin naman natin dito ay, ayan, 20. Dito naman tayo sa taas. Ganun din, kung paano tayo nag-adjust dito, ganun din yan. Tig 1/2 inch. Mula 20, 19, 18, 17, 16, 15, at 14.
Ayan, lagyan din natin sa kabila para pantay. 19, 18, 17, 16, 15, and 14. Ayan, then connect. Ayan, tiga half inch din. 20, 19, 18, 17, 16, 15, at 14. Ayan. Ito na siya. Ngayon, halimbawa, gagawa tayo ng ibang style ng collar. Meron kasing collar na pantay dito, diretso lang din, diretso. Iba-iba tawag sa mga collar natin. Itong stand collar natin, pwedeng ito pa rin yung gamitin natin. Gagawa lang tayo ng panibagong ganito. Tapos yung mga sukat natin, ayan, ganyan pa rin. Para pantay pa rin siya. Ayan, halimbawa, 20. Pantay pa rin siya. Ngayon, magsasample tayo kung paano siyang gamitin. Paano ikat, paano tatahiin natin. Ayan. Ito yung ating gagamiting patigas sa ating collar. Hindi tayo gagamit ng pilon kasi ang ating lalagyan ay white. Ang pilon kasi ay naninilaw. Although maganda ang pilon kasi medyo mas patigas siya dito. Ang tawag dito ay coco or coco cloth. Alam ko kasi coco cloth to. Meron tayong fold. Kasi ang ating pattern ay 1/2 lang. Meron tayong center fold dito pantay. Ngayon, ganito lang ang paggawa. Ang sukat ng ating collar ay 16. Kaya dito lang tayo. Yung kalahati, ito yung ating 16 na dinivide na to sa 2. Kaya ang sukat nito ay 8. Dito tayo tatapat sa guhit na ito. Sa tapat ng 16. Ayan. Yung center fold natin, dyan nakatapat sa 16. Tapos, ititrace lang natin yan. Ganun din itong ating stand collar. Sa paggawa guys, medyo wag natin ididikit masyado dun sa ating unang tinrace kasi may allowance pa tayo dapat. Ayan, sa 16 din tayo tatapat dito sa ating stand collar. Tsaka natin siya i-trace. Dito nga pala guys sa taas, sa may tapat ng nung sakto natin bago tayo nag-add ng 3/4, nagupit ako. Ayan, nagupit siya. Uka. Para pag tinrace natin, may uka din yung or may palatandaan tayo ng uka. Ngayon, gugupitin natin siya guys ng ito dito, sakto sa ilalim, sakto. Hanggang dito, pwedeng sakto yan. Pwede rin dito sumobra hanggang dito. Pero ang gugupitin ko ngayon, dito lang ang sakto sa baba. Dito sakto. Dito ako magpapasobra kasi yan ang ikakapit natin doon sa collar natin. Ayan, dito tayo maglalagay ng allowance. Ngayon dito sa pinakataas, dito sakto lang din. Sakto. Dito ako mag-adjust. Lalagyan ko dito ng sewing allowance. Mga 1/4 lang. 1/4 or 3/8. Kung ano yung allowance natin dyan, yun ang magiging pakain natin sa tahi. Ayan, gugupitin ko lang siya. Sakto dito. Ayan, dito sa sakto ko lang. Dito aangat ko ng yung pakakainan natin ng tahi. Ayan, dito sakto rin. Dito may sewing allowance. At dito sa taas. Dito, gugupitin lang natin tong pinakakanto. Meron tayong guhit. Ayan. Yung kanto nun pa is lang na pala yan. Tapos yung gitna natin. Mamaya na pala
tayo mag-gitna. Ayan, ngayon yung tela naman natin ang gugupitin natin. Ayan, ito na yung ating tela. Ayan, magkakaroon lang din tayo ng center fold. Tutupin natin yan. Ayan, yung center fold din. I-fold pa natin ng isa. Kasi pares-pares yung kailangan nating makat na tela. Ito ang ating magiging center fold. Ika-cut. Kaya doble na to, isa sa ibabaw, isa sa ilalim. Ayan, kung anong korte na nito sa ating collar, ayan na yun. Pero doon sa ating stand collar, magdadagdag lang tayo dito ng sa ilalim. Kung dito sa telon, sakto nating pinat. Sa ating tela, maglalagay tayo ng allowance. Ayan, ito ikakat ko siya dito ng mga half inch ang sobra. Half inch sa ilalim. Ayan, ganun din dito. Dito kahit mga 1/4 lang, 1/4 inch. Papunta dito na sakto na kasi nilagyan na natin ng allowance tong taas. Ayan, sakto na siya. Dito magugupit lang tayo sa pinakatupi. Ayan ang magiging palatandaan natin. Dito naman sa isa, sakto na to, hindi na tayo maglalagay ng sewing allowance. Ayan, tapat lang natin dito yung center fold. Then, gupit natin ang sakto. Okay na to ngayon. Tapakita ko naman sa inyo kung paano siyang tatahiin. Ayan, una natin tahiin itong ating collar. Ayan, meron tong right side at wrong side. Siyempre, yung right side, yun ang magkaharap. Unahin natin ilapag yung tela. Right side sa right side. Yan yung ating patigas. Yan, dito guys, magre-ready lang ako ng ating sinulid. Kasi kailangan natin ng sinulid. Unang pasada dito, yung allowance natin mga 1/4 inch lang. Ayan, ang pinaka magiging kanto nito yung ginupitan natin. Ito, yung ginupitan natin. Yung gitna niyan, ayan yung magiging kanto. Isang hakbang bago tayo humakbang sa huling kanto. Pagdating dito, medyo slow lang tayo. Then, lagay natin itong sinulid. Dobleng sinulid. Ayan, ilagay natin sa pagitan ng dalawang tela. Isagad natin sa karayom. Mararamdaman natin pagsagad siya sa karayom. Tsaka natin ihakbang ng isang hakbang yung ating karayom. After nun, nakalubog yung karayom natin, pagsamahin natin itong dalawa. Ayan, yung kabila ang dulo. Tsaka natin iharap sa atin itong tela, din pasok natin sa loob ng pagitan ng dalawang tela. Ayan, din diretso na natin tahiin ito papunta sa kabila. Ayan, dito din, bago dun sa unang or sa huling hakbang natin, magsisingit na rin tayo ng sinulid. Ayan, papasok natin sa pagitan ng dalawang tela. Tela guys, hindi sa pilo na. Hindi sa patigas. Ayan, tela din, isang hakbang. Saka natin pagsamahin. Pag napagsama na, ayan, ipasok na natin siya sa loob. Tapos dito, sasara natin. Ayan, after nyan,
magugupit tayo. Itong kanto, wag natin isasagad sa tahi yung gupit natin. Kagaya ng paggupit natin sa pilon. Pero ito, may konting tela na siya. Tsaka dito, sa mga gilid ng tahi. Wag isasagad sa tahi. Yung tela, para pagka binaligtad dyan, hindi sila nagsisiksikan doon sa kanto. Maganda yung plat ng ating kanto. Ito, pag binaligtad natin siya, alalay lang, tutulak pa rin natin siya. Bago hihilahin natin itong sinulid ng dahan-dahan. Para wag naman mapatid yung sinulid nating tahi. Ayan, magiging matulis yung ating kanto. Hindi tayo mahihirapan. Ayan, after mahatak nyan, pwede na natin yan tanggalin. Dito sa collar, pwedeng hindi tayo magpasada sa ibabaw. Pwedeng dito lang tayo sa likod. Yung likod niya na side, yung walang or hindi nakadikit ang pilon. Dito tayo sa side na kung saan nakalagay ang pilon. Ito yung wrong side. Pwede itong i-116 kung hanggang saan lang. Hindi natin masasagad yung tahi hanggang kanto, pero kung hanggang saan lang yung kaya natin. Pwede rin naman, ito para kasing rugged style to, magta-top stitch tayo. Ito, lalagyan ko siya ng 1/4 sa ating collar. Ngayon gawin natin yung stand collar niya. Sa stand collar, yung isang tela muna ang kukunin natin. Ayan, dito ilalagay muna natin itong ating pilon sa ibabaw ng ating tela. Ayan. Meron tayong center fold na nilagyan natin ng gupit. Ayan. Diyan dapat nakatapat. Sakto yung pilon natin doon sa tela sa taas. Ayan. Kasi dito sa side may sobra yan. Dito sa taas sakto yung tela at pilon magkasukat. Kapasadahan lang natin ito. Tapos, itong sobrang tela natin, itutupi natin yan dito. Ayan, sakto yung tupi doon sa patigas lang natin. Para din siyang pinlansya. Next, ito naman, yung pinakailalim na ng stand collar natin. Ayan, ilalapat natin ng ganyan, then ipapatong na natin itong collar. Yung pagpatong guys, ang nasa ilalim natin, yung hindi nakadikit sa collar. Makikita nyo yung dito, yung dulo ng pinagtahian natin o dulo ng tela. Kung saan yung nakaside, kung sa kabila ba ng pilon o dito, ito dito. Kaya ito ang pinaka backside ng ating collar. Siya yung nakadikit dito. Ang nakaharap sa atin, yung right side. Pero dapat gugupitan muna natin ito. Yung gitna. Ayan, tinupi ko. Gugupitan natin ng maliit yung gitna. Then, yun ang itatapat natin dito sa center. At saka yung ginupitan din natin dito. Ayan, magkatapat. Pero ito, ang nakaharap naman sa atin, yung pilon. Ayan, ang right side nasa loob. Ito, i-aspili lang natin dito sa gitna. Tsaka natin papasadahan dito. Guys, yung ating patigas, kung hanggang saan yun, dapat hanggang dun yung ating collar dito sa baba. Meron tayo ditong, ayan, hanggang dyan yung patigas. Diba hanggang dito, sakto. Tapos dito, may pataas tayo. Diyan nakatapat yung dulo ng ating collar. Tsaka natin ilalapat. Tapos ang ating pasada dito sa gilid lang, pipinahan lang natin itong gilid ng patigas natin, papunta na dito. Ayan, ganun ulit dito sa dulo, pipinahan lang natin yung patigas, dun lang tayo sa gilid niya, hindi natin siya matatamaan. Ayan, after nyan, ibabaligtad na natin siya.
Then, ito, dito tayo. Kailangan natin ng pangguhit. Ito guys, ipa-flat lang natin itong mabuti. Ito. Pero kahit di naman na tayo mamalansya. Ayan, hilutin lang natin siyang ganyan. Tapos, kung hanggang saan yung dulo, ito, yung ating makilis sa ibabaw, hanggang doon yung guhit natin. Guguhitan natin yung nasa ilalim. Yan, after nyan, meron tayong gitna, yung ginupitan natin dito. Yung tapat niya, lalagyan lang natin ng guhit. Ayan, tapos, kunin na natin kung saan natin ilalagay. Itong batok natin, dapat may gupit yan, or mark. Para doon tatapat din yung ginuhit natin. Ito, sa wrong side o right side tayo magpapatong ng collar. Ito yung wrong side, yung loob. Ito yung right side na sa labas. Doon natin ipapatong itong collar natin. Yung wrong side din ang nakaharap sa atin dito. Ang magkaharap yung right side ng tela ng polo at right side ng tela ng collar. Then yung spili natin yan. Tsaka tayo mag-i-start dito sa umpisa niya. Yung ginuhit natin, doon tayo magpapasada ng tahi. Ayan, ipapatong lang natin din sa dulo ng neck. Mga 1/4 lang ang ating pakain sa neck natin. Ayan, ilalak ko lang muna ito. Tsaka hawakan dito sa gitna para maalalayan ko yung lapat ng collar natin sa ating polo. Hawakan ko na dito kasi matatansya nyo dito kung saan yung mahigpit o maluwag na paglalapatan. Minsan kasi baka masobrahan tayo ng hatak sa ibabaw, sa ilalim, hindi na magpapantay, kaya nag-aaspili tayo dito sa gitna. Ayan, hawakan na natin yan. Balance natin mailapat yung tela ng collar doon sa ating paglalagyan. Ayan, pag nasa center na tayo, tinanggal ko yung spili. Dito naman tayo magpapantay. Dinahawakan na rin natin yan. Ibabalance na natin yung ating tela. Dapat pantay yung ilalim at ibabaw. Yung liig natin, tsaka yung collar. Then, itong ating ibabaw, siya naman ang iyakap natin dyan sa mga dulo ng ating tela. Ayan. Tatahian natin ito. Ayan, ilalapat natin dyan. Pantay dun sa makikita natin yung tahi natin. Dapat matakpan lang yung sinulid nun. Dulong-dulo lang siya guys. Hindi natin ipapasobra ng lampas. Dulong-dulo lang siya ng tahi, lampas lang ng konting-konti para lang hindi makita yung unang pasada natin. Tatahian natin siya ng 1/16. Ayan, dito guys, ganun din. Kaya nakita nyo, sinimulan natin dito, tapos hinawakan ko na agad yung gitna para mailapat siya. Para ito papantay, hindi pipilipit. Ngayon nasa gitna tayo, hawakan ko na rin itong dulo para kita ko rin kung saan yung parang medyo dapat nating banatin. Kasi minsan yung ilalim o yung neckline natin naghahatak kasi medyo pa bilog yung cut natin dyan sa liit. Ayan, ito hinawakan ko na dito sa dulo. Tsaka natin itutuloy yung pagpasada ng tahi. Ayan, ngayon nagawa na natin yan. Magta-top stitch pa tayo dito sa mga gilid naman na itong pa-curve papunta dito at dito sa kabila. 1/16 lang guys. 1/16. Ilak ko lang dito. Ayan, 1/16 lang ang pasada natin. Ayan, okay na siya guys. Ganun lang kadali yung ating collar.
Ngayon, pwede na natin siyang planchahin. Hindi tayo gumamit ng fusible film.